Sus, isaus. Grabe. Bulod na bagay na eh. Saan daw ang harong ni Maricar Chabiniyang ini? Sus marusip. Bulod na yun eh. Pero nag-order pa kikawi sa online. Sus marusip dahil nasa na nangahoy. Yun nasa nandarakaw. Oh. Siring dadigdang harong bulod na yun eh. Pira ng salog ang inibong ka oh. Tintan yun nasa nang bit-bit ko ang kawi na yun. Sus marusip. Grabing gabat. Sus marusip daw. Saan daw ang harong kang? Grabe. Oh, pasiring dadigdi oh. Tapos pabulod na niya oh. Dahil nasa nanangawi, ito nag-order pa sa online kikahoy. Jesus marusip daw. Manay iniyaw. Dagitan ko ini pag nahiling ko ang harong kayo na eh. Ay, yung tumayarong oh. Baka yun na lamang ini. Jesus marusip. Grabe ng pagal ka oh. Panglayo na. Sus. Yeah, manay, grabe ka naman. Nag-order ka pa talagang kahoy sa online. Susunin na kayo sa araw. Baka landig din na talintang pagalo na ako. Tao po. Tao po. Mas maray na aga po. Tao po. Kasi manini ang nakasampot ng hindi. Oo na. Mana, ikaw po si Maricar Chabiniya, manay. Iya na tayo. Ay, salamat, manay. Taika na. Uni po sa order mong kawiyaw. Lintian ba't hinulog ko na sa linding sa pambayad ko. Pwede cancel? Isus manay, tayo ka-cancel mo pa. Inibong ko piran sa alaw. Makuha ko sa nangarong. Udang ngarong mo manay sa bulaw. Tatadigdikin. Nag-order ka pa sa online. Pwede ka naman sa namangahoy. Baga manay. Iba man ang kahoy sa suduglo digday. Grabe. Grabe manay nagabataw. Ba't naghulog pa sa nako? Sus manay. Grabe. Ibalik mo na sa nanduman sa ka-chat ko namin sa nato. Seller kaya na niya. Kuday ko na sa nakwaon. Grabe ka naman manay. Tayo ka-cancel mo pa. Ako kan maabunaw. Hindi mo yan. Kung pambayad, maray kong nag-aago kag-ikos ta. Ito kung ikos kong inay. Sus manay. Grabe ka naman. Bati. Paano? Tighiling ko. Tata nag-order ka pa manay sa online. Bulod na bagang harong yun. Teka na sa nanangaw. Iba man nga ni ang kahoy, di buda kang susunod. Kaya mo ako sa syudad man ang gamiton ko lamang. O di nga ni ta, dapat baga subago ka pa nag-abot. Haluyong ka kaya. Eh, Managdag na bumaloy manay na. Ang harong mo. Ang tao kang bulawad. Biro mo ang tinukad ko nga. Puro paasang ko sa nagaga ko sa karawisan bagang inagiyang ko. O tapos, buda manay. Pagka sa online ka pa nag-order, nangawi ka na sa nakutairak man sa muyang mga rider. Ay sos, yung nilaog mong trabaho, Sipon mo mareklamo manay, ka. tigiling ko sa Google Map kung saan ang harong mo. Picture ako, patukan niya ako. Marasa pa niya ako si Miss Maricar na iniuta. Bulod pala ng harong. Dahil nasa namala pa dyan o nanangko dyan ki mga kawi-kawi. Bako nag-order ka pa sa online. Buda nagpaparauran, kaya man ako di makapangawit. Durumog. Jesus manay, grabe ka naman. Sa masunod manay, dahil ka na doon mag-order ki Arong Kanta. Ugado man ang rider, lugi kami yung imbis ma-deliver ko pa sa iba. Dahil pa ako maka-deliver, di sana ko sa'yo mo naka-deliver ta. Anong dahil mag-order na? May order pa nga ako sa rin pidaso nga yung black. Kulang din so saro-saroin ang ganda pidaso. So, sa masunod, dapat bako kung makaano kung order mo man, tab lugi ang biyahe may. Kaya may sarong halo blocks pa ako papaabot. Pabulod biro mo halog blocks mo rin, ma-order ka na naman sana bako na akong rider, taday na ako ma-deliver. Paano an? Taday man ako nga, nagkipumbay tayo, nahulog ko sa lindeng. Ibalik mo na sa nanduman. Susimana, hirap man ako kung narog. Grabe ng sakripisyo kang kahoy na iyon na sa naubos o oras mo ka, imbis na deliver ko na sa iba. Pinodyan mo ko tagaw. Ay, nakumanay. So, grabe man, hirap man na. Dara na sa niya, tokal ko niya. Lamang manay. Day ka talaga dyan manay. Mula ang ano ng kahoy niyan eh. At nga, inulog ko na sa lindeng. Ma-order ka pa kahoy sa online. Dahil ka man palang kipambayad. Lugi na nga anak sa... At aigo nga kung pambayad ko, di haluyong ka. Agod lamang manay. Luwas kayo niyo. Bit-bit ko na may pababa. Kung nga bumumbit-bitan, pwede mo maniwala talaga sa magbayad. Lamang. Libre mo lamang sa kuya. Dumanan ako sa'yo mula ng kahoy na. Dahil ka makakapay. Oh, di pa tayo. Di bala ka, tao yan na pati yan. Madampugo na maurana.